Magandang araw uli sa inyong lahat mga kamatchas. Marami po tayong natanggap na comments and messages na nagre-request na naging bakbakan nila Perusia and nakamura dito sa katatapos lang na round number 7 ng Tech Mahindra Global Chess League. Dalawa na po yung nai-upload natin ha. Posted lang po sa ating YouTube pero ito yung iahabol natin sa round number 7 na matindi raw ang nangyari. Nung first round Rubin, tinalo ni Perusia si Naka. Eh ngayon ba? Second round Rubin na. Babawi na ba sinaka? ka pag-aralan natin. Ang ginawa ni Perusia nag C4, English Opening, E6 lang sinaka. Ayaw niyang pasukin ang mainline. line. Pa Queen's Gambit yung ganyang setup eh oh. Bishop G2 tuloy pa rin si Perusia pero nag Knight F3 na siya. Pakatalan na ito, Bishop E7, castle castle pero nag D3 pa rin. Ayaw talagang pasukin ni Perusia yung common katalan. Talagang iniiwasan niya sa mga mainline si Naka. Nag D3 lang oh. B6 para simpleng i-develop ide lang ang bishop. Kumapture na sa D5 at nag Knight D5. Interesting variation by Naka. Dito ang top move talaga. Pawn ang pinangka-capture dyan. Pero dito, Knight ang pinang capture ni Naka. Nag D4. Interesting naman. Nagalaw na, ginalaw uli. Bakit po? Tapos susundan niya ng E4 para talagang may mainam or lubos na kontrol sa sentro. Bishop B7, nag E4 at yan ang maagang novelty sa laban na ito. Dahil Rook E1 at Knight C3 na po ang nangyari dito. Okay, nag E4. Knight F6, yun nga lang, obligadong magpush eh. Hindi kayang dipensahan, dalawa na kasi yung naka -atake. Balik uli sa sentro, at nag-H4. Medyo halo-halo na yung idea dito ni Perusia. H4 para namang Kia, yung Kings Indian attack, nag-H4 yun eh. Knight D7, Knight C3, kumapture at nag-C5. Yan naman talaga po ang natural na ginagawa ng black para makabawas sa pagkasolid ng center ng puti. Nag-Knight G5, hamon ng bishop to bishop. Tinanggap ang exchange. King takes, Pawn takes, pawn takes at nag knight b8. Ayun, magmamaneuver yata. Tapos may paparating na queen d5 check. Ang medyo pangit lang sa puti dito, mayroong isolated pawn sa d4 mga kamachas. Medyo hindi ko talaga type yan. Ang ganda nung knight b8 kasi maneuver papunta sa weak d4. Nag queen f3. Inatake ang tore. Nag queen d5. Sinalubong ni Naka. <laughs> Nakakairita kasi yung Queen F3, ano? Bukod sa tinetret ang Torre, eh para mapigilan din ang development ng Knight. Ang ganda ng Queen F3 din. Pero ang accurate dito, Queen D7 lang pala, mga kamatsas. Hindi naman pala pwersadong makipag-Queen to Queen. Na kung mapupukaw doon, nakapturein, may Knight C6, matatrap ang Reyna. Lalabas, makikipagpalitan na lang yan. So, dalawang queen o dalawang tore sa isang queen yan ang lalabas. Di ba? Pero lugi dito ang puti, delikado yan. Queen D5 ang ginawa ni Naka, takes takes at nag h3 at trust na. Maneuver papunta sa f4 para atakihin ang d5. Nag knight c6, sumabay. Bishop e3 depensa pero bad move ang binigay ng computer. Bishop b2 raw ang tira. Yun lang, bakit? <laughs> Parang okay lang naman sa akin yung bishop e3. Bishop E3, F6, Basag, at nag C1, atake muna sa knight, nag C8, depensa, nag F4. Kumounter attack dito si Perusia sa gitna. Kumapture, nakipagsabayan na, takes. Bishop A3, ayun. Okay, at nag C3 para may tempo attack. Kumapture sa D4. Pero teka muna mga kamatchas, no? Ano mangyayari kung mag-bishop B2? Maaaring mapatanong po kayo. Tret ang tore, tret ang pawn. Meron kasing rook takes knight. Hindi pwedeng gawin. Takes may knight e7 kasi wala na yung bishop sa a3 na nagbabantay sa e7. May fork at makukuha yung rook sa c6. Okay? Balik tayo sa e takes d4. Kinapture lang, takes and rook takes a3. nag f7, tsaga muna si Naka na depensahan. At nag d1, knight f5, H5. Ayan, para kain muna ng space sa kingside. G6, capture, capture, at nag-G4, knight E7. Ayun, nakapturean doon. O talagang sinajaba ba talaga yon Wala na bang ibang galaw talaga? O sa computer po, knight D6 ang Ayun, mas accurate talaga yan. O pero ginawa ni Naka, knight E7, pinakapturean po, Ayun, pinuwersang ma-exchange na lamang ng isang pawn si Perusia. Eh si Peru ngayon, ang taas ng kumpiyansa. 'Di ba? Sunod-sunod ang panalo niya sa board 1 eh. Kaya baka pilitin ni Peru ito. Rook A7, depensa muna. Rook B2, King G3, G5 para ma-stop yung F4 at nagking King F3 pero hard labor pa rin po ito kahit uh, lamang ng isang po putay kasi rook and pawn ending 'to eh. Ang daming tabla ng rook and pawn ending. King F7, Rook A5 para hindi makagalaw at uh, may kain doon sa G5 nag King G6. Depensa muna sa pawn at nag King E3, B4, Rook A6 check. Nag King F7 and Rook B6 para sabayan din ang capture. Nakipagsabayan na sinaka. Ang nasa isip niya, yes lamang ng isang pawn si Firucia, pero 2 versus 1. Same side sa kingside, side. Tabla po ito. Tabla o check pero dito magugulat kayo sa nangyari mga kamachas. O. Magugulat kayo sa nangyari. Rook A6 King D4 check. Gumanon check ulit. Rook E3 check. Check ulit. Rook B5 King F6 check ulit. King F7 Rook D6. Okay, binabakuran ng tore ni naka kaya di makaangat ang king. King E6 Rook B3 nag -Rook a4 bakod lang rook b6 check king f7 para protected yung g6 kasi maiikutan ng torre rook d6 nag rook b4 nag -Rook d4 rook b6 king e4 king f6 nag -Rook c4 at nag -Rook a6 king d5 check Hinarangan ng tore mga kamatsyas. Ayun, kitang kita ang evaluation bar. Blanderatious na masasabi ang tirang rook c5 kitang kita po. Talo ka agad dito si Perusha. Nag-blunder din. Dito po ang tamang tira king e4. Tanggapin na lang ang tabla. wag nang pilitin. nag c5. Ano kaya sa palagay nyo po? Ang brilliant decision na ginawa dito. Naka? sa ilang sandali lang. Tutuloy ka agad natin. Start. Maraming salamat po, congrats sa mga nakakita at nag-analyze, thank you sa inyong effort. Kinapture lang ang tore, resign dito si Perusa. Bakit po? Akala niya kasi lamang siya ng isang pawn. Pero this time, pag king e5, walang way para maisalba ng puti. Biruin niyo ha, two pawns yan against one ha, pero dahil sa super active ng king ninaka, walang magagawang paraan. Kahit magtatakbo pa yung king kulang na kulang talaga yung square. Wala na po. Very basic na ito. Very basic. Ayan o. Oh. No? at makaka talaga. O, oh, kahit saan pa siya pumunta. Basta pag naka ang black, talo na ang puti. Grabing in game talaga o. Oh. <laughs> ang nasa timpla ng mata ni Perusa, lamang siyang isang pawn kaya malakas ang loob na makipag-rock to rock. Naku, buti. Nakita ni Naka yan. At pagtira ng King E5, wala talaga eh. Kung dadaan naman sa taas, inisip ko kung may daan ba dyan. Wala pa rin, oh, talo pa rin. Kahit sandaanin talaga. Grabe ang hiwaga ng endgame, ano? Bumagsak sa King Endpon ending. Ito naman na sobrahan sa pilit pero kahanga-hanga po ang kumpiyansa, fighting spirit ni Ferusha. Alang-alang sa kanilang team, no? <laughs> Ito ang kanilang team results sa kanilang bakbakan. Triveni Continental Kings, 5 lang po na nanalo ang American Gambits. Kung sino pa yung medyo nasa bandang huli. Ang American Gambits, out of 6 teams, sila po ay pang lima. Nasa baba nga eh, 6 points lang eh. Yun pa yung nakapuwing sa Continental Kings. Oh. <laughs> Grabe talaga. Second place po ang Continental Kings eh. Sila pa ang nakapuwing. Sayang yung kanilang... <laughs> Pero okay pa rin naman. So, ang PBG Alaska Knights ay 18 points. Sila Giri At second place sila Perusia Triveni Continental Kings. Katay dila Magnus Carlsen na Alpine SG Pipers. Okay po. Kung kayo po may mga papa-analyze pa, mga interesting games around the world, lapag nyo lang po sa comment section below. At magpapasimula na po uli ang ating second batch ng ating online training group ng RNT Tutorials. Ako po yung nagtuturo doon. Nasa comment section lang po ang registration form details. Click nyo lang po para mabasa nyo lahat and how to register. Okay po, maraming salamat. Magkita-kita pa tayo sa mga susunod pang chess updates.